Sabay ang Noche Buena, sama-sama tayong nagsisimba. Sana ay malaman mong nami-miss kita. Sa bawat araw ng Pasko, lagi akong maghihintay sa'yo. Huwag kang mag-aalala, di magtatampong sinta. Ipagpabalot ka ng regalo, Tulog pa rin. lahat ng paborito mo. Sana ay makauwi ka sa araw ng Ay. Pasko. Alin? Burger. Una mo ng picture. Yun. Kaya mo yun. Gusto nyo na mag-lunch? Dito? Ayo. Ngayong Pasko, punong-puno pa rin ang puso. Ma? Gusto mo na mag-lunch dito? Ito na lang yung huling Jollibee. Pasko, ilaw ng Christmas tree, mga parol ng isang Sige, pwede naman tayo mag-ano eh. Mag-drive-thru. Kasi si ano, Oo nga, hindi pwedeng iwanan. hindi pwede. Dito may drive-thru nga pala. Hindi pwede iwan si Snow nakawawa. Dati-dati, Kaya si Mama. mag-drive-thru tayo tapos parada tayo dyan. Yung katulad ng ginagawa namin. Nalungkot si Snow. Dati-dati si Manang Bina kasama namin. Naiwan si Snow. Saka si Manang Bina. Ating bibilhin. Mas okay ngayon kasi mas mabilis makabiyahe.